Kamusta inyo mga kalsar? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, sisimulan natin isa sa mga pinaka-paborito nyong laro. Yun na yung pag tumawa ka, talo ka. Simulan na natin. Gusto kong sumaya. Gusto kong sumaya dahil ang daming malulungkot na bagay na nangyayari ngayon sa mundo. Kaya samahan nyo ako. Bigyan mo akong 3 buhay dyan, Pau. Alam mo na, Pumyeter, tuloy ang balik. Mga bata, handa na ba kayo? Congratulations! Dahil wala kayong tigil sa pag-promote at pagbenta. Naku, humanda na kayong lahat. Handa na ba kayo mag-enroll papuntang langit? Me carefully opens a piso. Kaya maraming mga bata ang magiging ganyan, di ba? Matatanos kayo sa isa, mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo sa pasukan. Hindi ko lang kung kailan, hindi na ako nag-a-adit. Tapos na ako mag-aral, problema nyo na yan. Yun ang final exam nyo ang mabuhay. Eh, sabi daw nila may mga online enrollment naman daw. Pero 'di ba, medyo privilege yung nagsasalita doon. Paano naman yung hirap? Diba? Paano yung mga sa com shop lang nagko-computer? Paano yung mga wala internet sa bahay? Magpo-provide ba yung mga kanya-kanya mga institusyon? Maraming mga ganon. Naalala ko tuloy dito yung isang scene sa Parasite na yung ulan na sobrang lakas ay para dun sa mayayaman ay parang maliit na blessing lang sa kanila kasi hindi na natuloy yung kanilang kailangan puntahan. Nasa kotse sila na malamig. Pero sa kabilang side ng kanilang mga kanilang mga utusan ay bahang-baha na sa kanilang mga bahay, may pinagdadaanan ng malaking sakuna para sa kanila. May mga bagay na mas madali dahil ikaw ay nasa taas at may mga mas mahirap dahil ikaw ay lubog sa baba. Masarap pagtripan itong pagtuloy ng edukasyon kahit hindi siya pantay-pantay sa lahat. Maging masaya ka na lang na okay lang sa inyo mag-online na pag-aaral sa bahay, ibang tao hindi kaya gawin yon, lalo na sa mga public. Paano yun, di ba? Sunod, Adrian, asara ng mga bata sa 2030, ginawa ka lang. Bored lang sila, okay, hindi kayo special, ha? Hindi ka #blessing, #aksidente ka. Sunod, from Roldy. Pucha, dami na natin nalalagpasan na malakas tayo ngayon. Akong nabuhayan na natayo para siyang umikot, not 360, parang oy dito tayo, punta tayo dito. Yung gano'n, yung hindi ko naman from a stranger from a stranger yung Mangyari. Visualize. See the destination. Nakikita ko. Meanwhile, in our universe, parang oy dito tayo, punta tayo dito. Yung gano'n. Lakas tayo, di ba? Ito nagagawa ng quarantine. Nagiging manhid na tayo sa pagpapatawa. Sunod, from Panutsia, yung biglang nagbago yung logo. Mag-aral lang mabuti mga bata. Humanda na kayong lahat. From Wilson. Ang crossover na din natin hinahanap, di ba? Pero wala tayong choice. From Justine. Tingnan mo tuloy, hindi ako nakapagtutugan sa'yo kasi na-start na nakakasayo. Sino to? DJ! Ba't sakto, leche? Okay lang, wala ng buhay dito. Sunod, maraming salamat. Tagal naman akong buhay dyan. Mas okay mawala ng buhay dito kaysa pasukan. Hindi. Ito na ang bagong school bus nyo, mga bata. Mag-ingat kayo. Hindi, kaya pa to. Yung top 2 ka pero biglang umubo yung top 1. Alam ko na tong gif na to eh. O Jeff, hindi ko alam ano gusto mo. Beef, alam ko na tong beef na to eh. Pero kasi nakakatawa talaga yung mukha ni Tita Nan. Magkala mo magkasunod, leche. Sunod, sige na, magkala pala ako na isa. Yan, from Jon Snow, yan, public school. Tama yan, diba? PUBG. Ang P sa PUBG ay Pilipinas. Pilipinas, underground, burial, graveyard. Puhun siya na. It all interconnects into the enrollment zone. Sunod, from Arales, stages of school survival on corned beef. Yep. Graduation, ito yung pinakamahirap na graduation itong sa gitna. Naku po, enrollment. Doon tayo sa pinakagusto ko lagi sa ruins kasi wala pumupunta doon. Sunod, from Kin, Mama, anak, bili na tayo mga gamit para sa pasukan mo. Mga gamit sa pasukan. Nasaan yung mani? Dapat mayroong mani yan na nasa bilao, 'di ba? Na papaya, papaya seeds. Gustong-gusto ko yung pinili mo nitong kulay ng font. Maraming salamat. Medyo nate-trigger ako doon. Ano na naman 'to? Kilala nyo ba yun?
Yung kalbo, kilala nyo ba? Yan, oh. Oo, kilala ko yan. Ano pangalan? Ayun ako, si Paolo. Ha? Don't you be a meanie, thought you wanted me to go. Copyright! Copyright! Iba ang pasukan doon! Oh, sunod from Jose. Hello, Mimia from YouTube. Hello, Camille Trinidad from Team Johnny. Sunod na. Diba, mag-ingat kayo sa pagsakay-sakay sa transpo. Diba, maglayo-layo kayo. Baka malapitan kayo niyan. Sunod. From Sean. Good vibes kanina habang papunta sa DV. At least may paano pa tayo maging pakipagbiruan sa sarili natin. Diba? Yan naman tatak Pinoy. Diba? Kahit sa panahon ng hirap, tayo ay naghahanap ng saya. Para yung ginagawa natin ngayon. Nalala ko tuloy dito yung transpo na ang dami nag-aantay. Nakita nyo yung mga photos. Hirap na hirap sa EDSA. Kasi kahit pwede lang pumasok, yung ibang mga trabahador, ang dami namang mga kalsada o mga transpo vehicles na hindi pa pwedeng magsimula mag-commute. So, ano sasakyan nila? Diba? Hindi ko maintindihan yun. So, ang makakapunta lang, ang makakapasok lang, ito na naman tayo sa mga pribileheyo nating hindi na alam tulad nung sa pag-aaral online, yung mga may private na mga vehicles lang. Yung mga boss nitong mga nag-aantay sa EDSA, nag-aantay sa mga sidewalk ng jeep, sila lang ang nakakapasok. Paano kayo magtatrabaho yung mga boss nyo kung wala doon yung kanilang mga empleyado? Ano ba? Mag-grab lang tayo, grab kabaong, di ba? Nice. Sunod, no one, multiple choice in exam. Baby, come give me something. Copyrighted. Baby, come give me something. Oh. Ang lakas ng dugo, di ba? Ginatagalin mo na leche. Sunod daw, wala akong pakiatis. Masaya ako! Sunod, from Carla. My face while having my first Jollibee. Alam ko na miss nyo, alam ko hindi na ganun ka-strict, pero lagi pa rin kayo mag-iingat. Mga ibang lugar sa Pilipinas hindi na kailangan ng quarantine pass, pero kailangan mo ng utak pass. Huwag nyo kakalimutan pa rin mag-ingat at maghugas ng kamay. Sunod, from Jurish. Tapos meron dito, Masturbator Jelly Pagtalunan. Baited ka, Thank boy! you so much. Next na tayo. Yung boomer to nagalawan, ha? Thank you to everybody na nandito ngayon. It was at this moment that he knew. He fucked up. Mamaya, Lumapas ko yung, guys, mga kasama natin, sina Paulo, sina Ai de la... Kapag masturbate, nandun tayo, di ba? Shoutout muna. Depende. At sa mga live stream, ganito lagi mambait eh. Hey, Panini. Sunod, maraming salamat from Jang Jang. TikTok! Nandito to. Life is a nightmare. Copyrighted, yeah. From my, dalagang Pilipina. Hindi. Kahit anong basta may butas-batas, di ba? From Jose Lino, Anari Roque, magaling. Buti na lang talo na ako. Ano ba? Wala kayo pinagtitripan. Si Tito Harry. Ano ba? Mamatay kayo sa inggit. Kala ko lang namimiss ang PVZ. Sunod. Assassination Classroom. Filipino Kids version. Sunod. From Mark. Jandy, Eddie? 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 Yan yung dalawang utak ko pag kausap yung mga nag-i-Eddie. Wow. Eddie? Wow. Eddie? Wow. Hindi, mali. Yan ang gusto ko eh. May wholesome tayo dito ng mga memes eh. Yun, ang inaanap Hindi puro dump. Eddie? Tsaka mga impyerno na ang punta na memes. Yun, wow. Eddie? Wow. Eddie? Cute. Gawin kitang sopa, wey, leche. Sunod! Handa na ba kayo? Buti na lang masaya ako. Yun lang yung importante dito. Wala na akong pake sa ibang bagay. Sunod from Jerome. Naghahanap din siya ng pusa. Yung mga pusa sa sa ibabaw ng bahay pag alas 12 ng gabi. Nagtatawag na ibang pusa sa gabi. Hey! From Morissette to Buiset. Hey! Yan ang tunay na reyna, di ba?
Sunod, maraming salamat. Tama na, baka makapira tayo from Bandik Hana. Buti na lang, talo na, kanina pa. Sunod. From Arali, udong na lami. Ba yung mga ngayon, mga makakalabas na, pwede na kayo maligo. Kailangan nyo na rin maligo. Naamoy ko na kayo hanggang dito. Maraming salamat. Sunod. Lamaw, ha, kasi nakakatawa lahat ng mga binigay nyo kanina. Maraming salamat. Natawa ako at natuwa. Panghuli from Ken Lofi Canton. Lagi na lang pag meron tayong mga ganito. Ito lagi yung pangdulo natin. Ba't hindi mo sinama na naman yung lecheng pagluluto? Ito, mga alauna ng gabi, gutom ka na, no? Lalo na ng quarantine. Di ba malasado na to? Hindi ba ano na yan? Hindi yung masyado ng malambog. Gusto kayo may konting laban eh. Gusto kayo kung lumalaban, di ba? Ang tunay na Pilipino lumalaban. Hindi umaayaw. Ayun, malata na yun, malata. Hindi na masarap. Bakit pag ako nagluluto ng pancit canton, hindi ganun kasarap, pero pag gawa ng iba, parang galing sa langit, di ba? Baka galing dun sa mga pumanaw ng mga bata sa kanilang pag-aaral. Mukhang bastos yung nasa harap, o utak ko lang yun. Lahat ng babae, pag tinitigan ko na yung kanilang pancit canton. Kumanda na kayong lahat. Di ba? Bumubulani yung Okay, tigilan natin to. Masyado na tayong baboy na namaya. So, kung nagustuhan nyo to, huwag nyo tayo like para alam ko na uulitin natin to. Share nyo sa mga tuyong-tuyo na friends na gusto na ng pancit canton, ha? O, pampamilya tayong channel. At huwag nyo mag-subscribe. At mag-ingat sa kalsada. Paulol out! Psh!